anya garugeti urayam agi dasar kamutin bakit cellphone ka nga cellphone, Facebook ka nga Facebook. Agmalmalem nga data cellphone Facebook iti ubraem bakit. Kasi na ka lang magnati may isa nga ektarya bago maala aton. Bakit? Ampay nya ti plano sang ka nga mamigat. Made. Ay ke anya garugeti urayam agi dasar kamutin bakit iti makan ko. Yan. Igawan na mutin ati inapoy tanin adapay ti papanak. Adupay ti trabaho bakit. Magarod. Ay naapo anya lang ti obraan dita. Anya man dagita buy-buyam. Cellphone ka nga cellphone, Facebook ka nga Facebook. Ay naapo. Balita. Agmalmalem nga data cellphone Facebook iti obraan bakit. Ay na anya man dita buy-buyaem aya dita Facebook ay ngahan mo mapanaw-panawanen. Tatay ko pay lang ibagbaga nga agi dasar ka iti pambigat tanay mga naing datao. Sa Ilocos Sur na ospital ang isang lalaki matapos saksakin umano ng kanyang misis sa gitnang pagtatalo. Base ang investigasyon ng mga pulis na galit si misis matapos siyang utusan ni mister na sumandok ng kanin gayong mas malapit siyang sa kaldero. Nagkaintan sila hanggang umabot sa pananaksak. Paliwanag din sa mga pulis ang defense daw ang nangyari. Kwento naman ng mga kamag-anak tila may diferensya raw sa pag-iisip ang suspect. Kaasip. Kagawang ka man tayo. Hindi kaya na. Nakasasipdan ata paganaam tiin na. Kasla lang din kaya nga panalain ije kasla ka lang magnati may isa nga ektarya bago maala aton. Sadut mo lang. Oh. Nakatalak niyo ko. Hintay. Hanggang ano ka? Sakon bakit? Sakon. Sa playground bakit? Sakon. Ampay? Ampay yan, tagtigtigar-gar kan. Agan ano kan? Sakon bakit? Agtugo kalatan bakit? Cellphone kalatan bakit? Tugo kalatan bakit? Agan ano ka? Cellphone kalatan bakit? Relax ka bakit? Ag-relax ka lang. Kaya ka to yun. Kaya ka to yun bakit?